Lato-lato no, dahil na uso, ganyan. Ang uso, yoyo. Pag adalan mo yoyo, ngunyan, aro ka ni. So, tugong ko sa emre, pakalingawan ng gadahang. So, mulido, wala so, pili. Ha? Kapatun mo kung gano'n ang presyo naman ha. Sabi mo sa kuya ha. Pag ang presyo G's, doble ko bayad. Pero ano, pag G's, 20. O, yun, tama yan. Pag su, ano man, pag su, pili man. Maski pili sana muna, taday ko manaram. Ayun nga, maski pili, maski gura ng presyo, dubling ko sa imong bayad. Di ba, ang pili, ano, ang presyo 20, gura ng bayad mo, gura ng bayad ka ito, 40. Mabakal na sana ako pag nagbiyahe, baga may nagbabiyahe. Kaya nga ni, iyo, magbakal ka talaga. Pagawag mo digdi, o, bayaran tayo. Paano ko 1,000? Oh, siyempre, 2,000. Maski ano, maski 2,000, maski 5,000 pa, bayaran tayo, 10,000. Ano, magbakal ka bulido. Bulido, budak pili. Ha, kapag mga Bicolana yan. Manay, huwag nga mulido. Nakabakal sa Bicol, ano? Mulido, sa kapili. Oh, mulido sa kapili sa Bicol, ano? Kunin akin niyo, nagmulido. Tandis at tandis? Tandis. Ah, yun, hindi mo lang. Sige. Sige man na tabi. Ako mga taga Bicol. Taga Bicol yan, Bicolana yan. O si Manay. O. Ika, Bicolano kang Uragon. Dapat, ano, sutugin ko sa imo. Bakit tinukunta ka sa pagdigdi mo? Ha? Anong kakasasaro? Kasaron to, kasarong bulan. Ha? Karibo mo si lola mo. Ayun. Oh, ngunyan. Bakit yun na sutugin ko sa imo? Ha? Dahil mo nang sinuno. Kurag ka nonoy. Nag-alat ako dito. Kapiran si Mana ka duman? Ito ko nga nagay si Mana, dahil pa nag-iye. July kay sarong si Mana. Hindi ako sa'yo. Sa sarong si Mana ka baka nagdigdi. Tapos kuya na si Mana naman. Ano nga ningaran mo? Ha? Cedric ano? Cedric Patito. Pakitos? Bako, Ano? ang pangaran ko, ano? Ano? Ano ito? Sakari. Ano? Sakari. Takares? Sakari. Drex. Jokrek? Drex. Rick? Drex. Edric? Drex. Drake? Drake ano? Drex. Bricks? Bricks? D-R-I-X. Drex. B-R-I? D. B? D. D? R-I-X. R-I-X? Drex. Drex. Wala ko bricks. Drix pala. Bansag bagan sa ko. Magayon na. Ganyan pala nga. Garo nga rin ka na imported. Garo nga rin ka na Amerikano. Iyo. Atang iyo. Gari ba nga rin ka na Amerikano. Mura ko na nga rin mo din. Pertihon. Totoo kong pangaran, iba man. Ano gusto mo nga rin? Hindi man, ang iba man pangaran ko. Ano nga na gusto mo nga rin? Iba man. Ano nga na iba? Ang pangaran ko, Hendrix Kipis ka na. Hendrix Planas. Daka daw. Ano nga nangyari mo? Drex ano? Planas. Isplana. Anong tinara mo? Planas. Bako. Isplana. Ay, bako. Ano? Planeta. Nga. Sana. Tiyanak. Ano nga ni? Plana. Plana. Planas. Plana. Isplana. O yun nga ni. Yung baga Isplana. Tinarang pa ba ito kasi bago Isplana? Oo. Sinabi ko na ba kasi ito Isplana? Oo. Tapos, Nagtarang baga ko. Ay, bako. sinabi mo ba? Ay, bako. Sinabi mo, ay, bako. Hindi, inutro ko. Muna ko, planaps.
Plano pala, damag na yan natin niyo. Urag mo ka di. Ano balon mo dyan pagdigdi mo? Kaya ba mo si ate mo, tsaka si papa mo, pasar digdi? Oh. Ano balon din daw? Pag, Ano balon din daw? pag ano, Pag anong kauno din daw, pasar digdi? Ha? Wala? Liwan na dyan, kung kinaon. parang nagkutsi kami. Nagkutsi ka mo? Oh, maratami kutsi pa lang ka mo. Bako, ura man kami kutsi. Okay sa itong kutsilyo din daw. Kutsilyo. Kutsilyo. Naglulag ka mo sa kutsilyo. Kutsi. Kutsero. o kutsara. Sa English car. Gani naglulag ka mo sa kutsara di. Aw yo. Kutsara man oy. Bato. Dahil para sa pugsog, ambik wala na maurag. Yung baga. Ano, gibong mo na sa tugtugin ko sa imo, tapag mo digdi o. Kung akong guro anong binibilihar mo duman, dublihong ko digdi. Iyaw? Ha? Ay, daeng. Anong dae? Nagsabi ka ng iyo? Tapos dae? Oh. Ano man? Urong ta na bagay ito. Di, pagkaruwa tayo na yan. Urong ta na bagay ito. Ika, magpailing ka. Yun lang, yung terminal na yun. Huwag kita doon eh. Bicolanong Uragon ni aking ini mo, Bicolanong Uragon. Hali sa Bicol, Albayano. Oh, Albayanong Pogi. Ano man oy? Oh, kita man ari. Pero ka buah. Uragon kita. Gari kita buha. Kaya man sana. At tagbag. Alam pa. Tapal mo sa pan. Alam mga ano yung tapal mo sa pan. Mo! Lapa. Alam mo yan. Oh, yan. Tumitutog na kayo. Okay. Salamat sa Indo boss. Mga Bicolan ng Uragon. Pabigyan mo na si Drex. Drex Esplana from Bicol Region. Uragon na, di ba? Babay na kita. Babay na ka, boss. Bye-bye. Babay na nga niyo. Tamaali kita. Anong karasing babay man, ha? Pakari nga pagbabay. Bin mo. Bin mo, Nonoy. Salamat sa Indo boss. Galing. Ay, Enda, sain mo man ay itatawaan. At mailing mo sa salamat sa Indo boss. Abo. Salamat sa Indo boss. O nila sa saram na tabi. Yan ha, yan lang. Abo. Babay na kita, bye-bye.